Hala, besh, alas 5 na. Hindi pa ako nakapagluto ng hapunan. Ondang na, besh. Karo, sige ka no, sige kang tanaw-tanan mo eyebrow. Wadyo ka move on. Move on na, besh. So, good morning mga beshies. So, today is May 7, 2018. And then ngayon is nag-prepare ako ng aming agahan. So, ayan mga besh, ito yung ulam namin ngayon. Maling with egg. So, ayan, piniprito ko lang muna siya mga beshies. So, tingnan niyo mga beshies, magti 10 o'clock na ng umaga at ngayon ay papaalis pa lang kami. O, diba, sabi ko sa inyo gabi na mag-aalas 10 or alas 11 kami alis. Ganon. So, alis muna kami mga besh at isasama kayo. So, keep on watching. Kami ngayon mga besh sa PLDT. Kasama ko si Ken. So, ayan na mga besh. Tapos na po kami dito sa PLDT. So, pupunta muna kami sa Pacific Mall. Mag-grocery ako at saka siguro doon na lang kami mag-lunch. Dito na kami sa Pacific Mall mga besh. Nandun na si Ken, paspas kanina daw. Ayan mga besh, bok choy, and then fresh lumpia, and then Kent is bula-bula. Yung favorite na bula-bula. Matagal na siya hindi nakakain ng bula-bula. Ayan, kain-kain tayo mga besh. Ngaon ta. So, hello mga beshies. Kararating lang namin mag 5 o'clock na in the afternoon. And then, nag-go grocery ako doon sa Pacific Mall. So, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga nabili ko ha. So, first is may nabili pala akong sago. Tapos, nakatulog ako kanina sa taxi. So, hindi ko siya na inom. So, ilagay ko muna siya sa ref kasi natunaw na. Yung flavor nito is cappuccino. And then, bumili ako nitong chicken powder mix. Hindi ko pa siya na-try, pero mas maganda daw to para sa sops and stir fry. Ito-try ko to. Tapos, Nestle na yogurt. Ayan, dalawa yung binili ko. Tapos, bumili ako ng apple. 5 pieces. Tagti 10 to 10 pesos. Gusto ko ito mga besh kasi matamis. Kahit maliit sila pero matamis. And then, itong pineapple juice, Del Monte, and then Yakult for Kent and Papang Ver. And then, bumili ako nitong salted black beans kasi baka pork caldereta ako. And then, bumili si Kent ng Nivea na para sa kilikili niya. Para sa kanyang liki-liki. And then, itong table napkins. And then, yung hindi mabubuhay si Ken pag walang tissue paper. And then, yung sumpay sa akong kinabuhi, MX3 coffee. Dalawa yung binili ko, mga beshies. And then, ito, favorite ko, ito sa ngayon, Galletas de Carmen Flores. Masarap to. And then, bumili na rin ako nitong Telos, panghimagas minsan. And then, yung Giggles kasi naubos na yung wipes ko or with wipes. So, mga besh, may nabili rin pala ako doon sa beauty section. Itong Into It na Natural Brew Waterproof Eyebrow Mascara. Limited offer lang ito mga besh. And then, syllable daw ito sa kanila. And then, yung original price niya is 429.75. And then, yung nababayaran ko is 214.90 lang. So, ayan. Maganda daw to. So, next is bumili rin ako yung Lash Define Mascara. Kasi maganda daw to mga besh. Hindi daw to basta-basta natatanggal. And then, syllable daw din ito sa kanila. So, itatry ko. Yung original price niya is 479.75. And then, yung nababayaran ko is 239.90.
So, bumili na rin ako mga besh kasi naka-sale naman sila. Kasi pag hindi naka-sale, hindi bumibili si Beshi. Gustong gusto ko talaga yung eyebrow ko ngayon besh. Kasi pormadong-pormado ba siya. Iba talaga no, pag pormadong-pormado yung eyebrow mo. Na ano talaga, nagbibigay talaga. Ang girls siya. Hala besh, alas 5 na. Hindi pa ako nakapagluto ng hapunan. Ondang na besh, karas ka no, sige kang tanaw-tanan mo eyebrow. Wadyo ka move on. Move on na besh. Besh, ito yung request ni Kent na ulam namin ngayon. Tinulang ulo sa isda. Itong isda na ganito. And then, lagyan ko ng kamatis, tanglad, sikwa or patula daw ata to sa Tagalog. And then, sibuyas dahunan. And then, atsal. So, yun lang ang recados ko sa tinulang isda. So, ayan mga beshies, nakapagsaing na ako. And then, malapit na luto na tong aking tinola. So, ayan. So, i-try daw nato ning sagu, be. First time ko pang, besh. First time kong tumikim nito na ganito yung flavor. Kasi yung flavor talaga na gustong gusto ko sa sagu is halo-halo. Pero, gusto ko rin try nito. Kaya ito yung in-order ko. So, habang uminom ako nito mga besh, is manood muna ako ng mga videos niyo ha. Manood ako. Hala besh, masarap siya. In fairness besh, masarap siya. Para siyang dulce de leche. Masarap. Nanood pala ako ng vlog ni Lace. Ayan. Hala besh, alas 5 na. Hindi pa ako nakapagluto ng hapunan. Ondang na besh. Karas ka no, sige kang tanaw-tanan mo eyebrow. Wadyo ka move on. Move on na besh. So, mao na ang panihapon ni Kent besh. Ulo sa isda. Akong gitula. So, ayan. Requested na niya. Ngayon ta.